loves! Good morning! This is Jen ng Mitsubishi Jose Abad Santos, Manila. Ngayon po magbibigay lang tayo ng updated promo for Montero units. Ayan po. Sisimulan ko po siya kay Montero Glx manual. Montero Glx manual, ang kanyang unit price po is 1,568,000. Ang monthly po niya is 31,994. Naka-zero down payment po tayo sa Montero Glx manual. And for cash and bank PO po, meron po tayong 284K discount. Ayan po. And for Montero GLS standard automatic naman po, ang kanyang unit price is 1,796,000. Ang kanyang all-in down payment for RCBC approval is 50,000 po. And for other banks po, 114,000 ang kanyang all-in down payment. Ang monthly po niya is 36,646 for 5 years. Ayan po. Meron din po siyang cash discount and for bank PO na 139,000 discount. And for Montero Black Series automatic po, ang kanyang unit price is 2,054,000. Ang all-in down payment po niya for RCBC approval, 179,000. And for other banks po, 220,000 ang all-in down payment. Ang monthly po niya for 5 years is 41,675. For cash and bank PO, meron po tayong 81,000 discount. Ayan po. Yan po yung ating mga updated promo for Montero units. But meron pa po tayong mga exclusive freebies or cashback promo. Here are the list of our exclusive freebies. Naka-indicate po dito kung ano po yung mga makukuha natin. For all units po ito ng Montero. Ayan po. And here is the cash discount po. Pili lang po tayo kung yung 30,000 cash discount or yung ating exclusive freebies na worth 30,000. Ayan po mga loves, napakaganda po ng ating deal for Montero unit. Don't forget po to message or PM me, call, Viber sa aking number po 0917-497-0638. Ayan, willing to assist at your service, Ms.Jen ng Manila Bad Santos. Bye mga loves!